nga naata din sa matang bira. Unya, preparasyon, o may isa-isa man ka makakuhan. Yan, kung kakuhan ka na ito, igot ang tamang bira, o kinahanglan makugas mo. Mga yung basabot. Ako nakasulti ninyo kay nanas pamaturan na nasa otoridad. Walay, ayaw mo pagrason ka ng paminaw sa tao. Kung sa ko ilang rason na maupo, ilang hubad-hubad, wala binagula ng basang Biblia, biyakin na. Ano man, angay-angay lang na. Kaya nga to ang kalimutan, di ba naatay article? No? Yan ay buwis, kaya mo mag to ang ma-explain sa balaod nga ibuhat ipanday sa gobyerno, di ba? O niya, sa tuwapod ng balaod po sa tawag, sa espirituhan, napod tayo mga artista, napod tayo Biblia. Diligid mamusay ang tao kung diligid mo piso Biblia. O niya, kung naatay reliyon o tinuruan, ng baro kita ng anak-anak, huwag kita'y mahimo, kaya nga nung naamang pala yung piso. Naman sa vision o vision. Naman sila'y balakol. Kung isa lang ang atong pagtuon, no? Makasapot kung tamang pagbalik sa Espiritu. Dilig mo balik o tiwig ng mugang, dilig mo pa noon magpahibalo sa butang umaabot. Sulat ni San Pedro, San Pedro, ikadong sulat niya, kapay nung mamubalik siya. Wala may bistan ka ikaw, bisan sa ito ang sakwang tinuan, kay siyempre, patuloy ko, binunyagan ng Diyos ko, magsulti ko karon, magsulti sa Espiritu. Ako na nahingon, mamananakan. Namin nag-vision. Kaya nag-vision, tinuod na. Ipakita na sa iyong vision. O baga, ipakita pa ang durawan, pareho yung mga apostolis lang ito, kaling si Demayas, di ba? Kaling mga propita, ano na? Mga pamalandungan nila ba, yung inyong tipang imbangon, muna kung nain nagsulti nga pagnalandong para sa umabot, ayaw nyo baliak. Hinoon mo, muna po ka, tama ano, kasi mahita po, hinoon nyo. Wala karoon na kung nain nyo na magsakit na, ikatalamang mo kayo, magsapit ato sa Ginoo nga ako, nag-prepare, nagsulti ko nga, paano ang sala, ay may katugod mong mga iyo. Tama? Kunya rata magpulaw, kunya rata mo sakripisyo kung naipatay, ayat, na-cross, natugin, ikuanan. Kunya kita, nagbantay dito, wala ka nag-usap, di bakira, ipakaroon ino, nagpataas. Yung nagpasikarbutan na kami naging maluwas. Open tanan, abriya tanan. Wala akong isulti karon, ikamit na pang Facebook sa YouTube, o salamat kay iya man na sa Diyos umahan. Ang good o bad, gagahong iya sa Diyos naman, o kita naman good, ang naigarbo ani. Wala sa nag-isulti ko sa tao nga kanang wala nang basang Biblia. Ang sa ending, anak, kung yung sa naalas, wala ang kasulatan, may na sa atuoman mo anang Biblia, ang binuhat rin na sa tao. Kahit karon, kanang yung gilodhan, dili na binuhat sa tao. O kanang yung gaminan, dili na tao. Kanang nabuhat sa inyong pulpito, dili tao. Dili pag yun na nimo na santos, kaya wala may binuhatan. Tama? Wala nga, bisan daan ka mo dinihin, kung wala may buhat, patay ang pagtuo kung wala yung buhat. Ito lang mo na ako, ay na. Kailangan na kumin, ay na. Normal man na sa tao, ang kahit ulo. Kasi nasa Biblia. O, di sila mamino. Kung may isgot at wala ang kasunod, di mamino, kay bakit gano'n sila ulo. Yung man ikaw galingan man na sa filosofi, maano na ba po na manurti? Kung ano ako, ibalik lang ako sa joke-joke. Kita, naningkamot na mo extend ang kalibutan dahil tulungan sa mga pinili, magkubos-kubosan ang katalagman. O di ang bukan, murag nagdali. Kumamot ang katalagman. O, nanapay linog rin. Nakana, binuhat na sa tao. Kinay nga ito ang buhat, preparasyon. So, magbuhat mo na may mong balaan ang buhit. Tama? Kung sa naas Biblia, ang nagisot mo kung buhat mo balaan ang buhit.
Diba? Biblia nila yan. Bagya ang inyong garbo o kakog. Karon mabuhay niyong kulong. Kanang naigarbo, ani? Naigarbo kay tama siya. Mga na ang kontito na ito. Kada atong tinuhuan, kada atong reliyon, naantay ko galingon ng baruganan. Naman tayo kontito, hindi mo magdaong anak. Kaya wala man mo nagbuhat o mga o sa kalibutan man ba, wala mo nagbasag artikel, wala mo kabalo sa mga artikel, mabalaot sa buong gobyerno, o ako mo kabalo sa balaot sa Diyos. Marang dito mo magbuhod sa patay. Ano man, naay magsulting nga buhi, dili man mo to, okay, dito lang namin sa patay ka na naman. Sige, magpumikuhat patay na, malingkas mo po din nagsimba. Nagdumag man po ni. Di ba na may pare, no? Shout out ng pare nyo sa naay nakasipan, nagkakaon, no? Siya sa tao. Nang malikas, di pakira, oh. Tama ang parihan. Anak, hapon, huwag hapon ang ikinabuhi. Pero di tahan. Kung maalamon, magkapamalandong sa sarili. Naay nagkomentaryo ito, di ba wala? Tungod kay gisudlan man ang gamit na nito. Tuo naman ta, pamukamit ka sa balahan, maluwas na ta kay tao lang kung ka makasasala ka. Ayaw din mong ingon anak. Ang tao na wala nakabalo sa iyang salamon ay naputahan na siya nalimot ba tungod sa iyong nasuko. Pero ang tao na nasigingon na makasasala na sa nangita pa na sa sala, kana nakakita na na. Kana yun, tao naman ka makasasala ka. Sa ako ba nakakita na ka? Nga makasalagid ka. So kung na'y tao, mamusulti niyo sa kamatuoran, hindi mo na ano rin ako sa amak mo na ba yung isan. Kaya di kinon makasasala ka, base at hindi kayo nag-ipaladaan ka sa inyong silingan o sa katao na nagwali, aron ikaw makakita sa inyong sala. Amen? Yung sukupon ka, sundian. So titigil ko sa kalibutan. Siguro kung mauyok na na, parang ako buol ko, ngayon ako sa malakan ko, tarong Facebook. Ang tangan po mo gito sa Facebook. Buol ko, ang mga tao karon nag-aantos. Oh, kita hihay kita din eh. Gisuroy pagit nato na napay tayong mga suri-suri din mga pagtulunan, pagtutuunan ko. Dahil ko, ang dito na isda kung lugar karon, lungsod karon. Gutom o init ang ilang protesta. Naunsaon na ito na. Sa libuan, milyon ka mga tao kung wala ka nagbasa ng Biblia, mahusay na kay iya ng filosofi. Mahusay na. So dito mo, sa katabang sa simbahan, mga yung husay, kunya, unsa may ang simbahan, ang libro sa Diyos, ang atong kasing-kasing, o mauna ni, ang iyang ibilin, karon malinaw mo ta. Nakaroon, nanula ko ta na malinaw, lagan naman ta lihong tinuan. Na, palitin niyo, naan ng simbahan, nang malinaw ko na iha. Maganda ko, nakanang nilinaw na tinukod din sa Ginoo ang ating Diyos sa Diyos. Tanawa mga tao rin. Malinaw ko na mag-away mga kaninong mga lider. Nga, sama ito pa ikot mo kamahan ng kalinaw, ibilin ko kaninyo nga wak mo nagbilinaw, dahil ko ba, wak mo nagbayad kung naiya kong pailanan. Nagkukmanay. Mag-ilugan ay kung sip-sip, mauna na ito ang isa din ang ko dito, natuwa naman sa tusuod man ito. Maulaw! Mabala na inyong, mabala na ang atong pagtulog na nagibilin sa Diyos, di ba? Anak ako sa inyong kasing-kasing. Kung mutuman ka mo sa akong mga suko, madugog ko na ka mo, isa dili mo musulti. Nagayin mo na sulti sa inyong sala! So, tinahanan yung Biblia, ay magtutunin, daghan pa mga sakramento, daghan pa yung mga seremonyas, daghan pa yung buhat kung mawala sa Bible, mga batak na, niya palipin ninyo ang nagbuhat na lang. Ibase, nego na sa Biblia, ang buhat ng taong mga kolonon. Isip-isip, isog ko masulti. Ano mo dito isog? Sige ko kasapan sa Espiritu. Sige ko lupa-lupa ng mga tao na, anak, isulti lang kamaturan. Ang gusto ni mo mudukol. Magpatong dili mo kumunin, dili man yung reliyon ako ani. Tama? Tama, good. Si Kristo, na yung reliyon?
Ayaw doon mag-ingon na si Kristo ang relihiyon ng Katoliko. Oh, di pala magalitong paling anong nanambal sila. Oh, saan daw ito kaulay? Di pala magalitong balaod sa mga Hudyo. So, nanong di ba ni mahugas yung mga Apostles na mga Hudyo ni mahugas mga ito, ha? Di pala saan magalit sila sa cross? Oh, makuha mo nagkaroon na yung cross, oh? Yung ano yung tinukol ni Kristo? Nandito mo dito sa patay? Kung ngayon na, mahal na ang Santos nito. Ang Santos nito, sundon. Sundon ba? Kinaya. Nga, palit Inana, mong tanong. Ano natin, mga Santos ang nadidilig ng mga ambalaan. So, ang Santo Niño, pakasamaan yung kiniya sa kata. Kung maikot ka karon, learn ng kahang. Kaang nakagahi. Kaman? Kasi very Maria, dihatag mo dali yung anak, no? Para, no? Nakamo, anak mo? Sige mo na yung anak, pa yung mga pangandoy, paghatag sa Ginoo. So, kung dito na mo, sama mo ng hatag na sinipagalingon, ampo, surrender, di kayo memorize ang amahan na mo, wala mo ka nagtuman. Tama dyan. Si pasaylo kami, huwag mo ka nagpapasaylo. Ang kanay mo pala na kami, wala nang papasaylo. Ang muso ko ani? Sadaan. Sadaan, espirituhan ng pagkabot kami. Hindi mo pala sila magbasa, eh. Isip. Oh, ang hukom batok sa rihanong banay sa tuta. Kahapon, gitar na ang pagkabukang sa Jerusalem. Mo nino, na nagreklamo si Maya sa Ginoo, magreklamo ko. Kung gitar na. Yan. Naman ni Drake. Kano may sana na sa mananagan? Wala na sa Biblia. Wala yung nasulat sa Biblia na dili may tabo. Wala na sulti si Satana. Nga. Kaya hindi mo mga seremony na sa mga importante aglaw na sa Biblia. Wala mo na iyo na nilo. Pagbuhat mo sa Biblia. Pero malinawon mo. Di ka malinawon. Iya matag desisyon. Wala ay para sabon. Di ba na? Wala na tayo panday ang balay. Bakit lang kung putang. Di ba daw? Panday mo ka. So, lamig kayong panday na ang tag-iya na anay plano. Hindi pa kumali mo panday. Pagkubat na ito sa tag-iya na dili na mao. Hindi ko po yan, no? Dili mo kumali mo balay. Kaya gasto kayo. Hindi ko na ka nakaplori. Huwag kang ato. Kaya mataka mga kagbaho. Huwag kang kahrot. So planoon ni mo daan, na ikaw makahuman mo, planoon ni mo daan, kasi sobra kang pangandoy, yung mamatay na ka, ang imong kwarta gigitigom sa imong gipangandoy, hindi nyo makapalit, palulong sa imong kasakitan. Okay? Kontento ka na ba? Mano magsulti ko sa kadang magsulti ko sa umaabot, hindi sila maminaw. Mananag-anak. Lisod kayo pagsulti mo sa tawhan sa umaabot, no? Lisod kayo. Tutisling ka mo ka na naglakaw diyan, nasultian na sa espiritu na yun. Ay, magaga na sa mga pagkasunahan na bilang 1,000 kilometers kung wala na sa na may tapon niya. Musoko, di ka na musoko sila. Musoko yan. Mawala niya karoon, pahinumdum ramami, isama sa kilat, ang atong kamatayan, huwag yan pagbalik. Tama. Kung saan man magbalik na, wala mo tayo tumong di ay. Kung saan purpose na to sa simbahan? Kung saan purpose na itong pag-ampo, di ba sa umagot? O klaro na sa Biblia nga, mga andoy ba dita? Mga andoy ba dita nga na? Yung saong na ito, pagpaningkamot, nakita maluwas, nga wala mo tayo pangandoy. Tama? Tama. Di ba kung magpundar ka, maminyo na ka, kailangan natin pangandoy mo, kugi kita ka parang makapundar kang balay? Tama din. Mawala ito magtinapulan naman ka, kaya naman, wala mo kayo pangandoy, kontento ka naman. Yung problema, kung tinapulan lang ka, kaya naman tumiingon, pwede makadala ng sip-sip ng tato sa mga galon, di ba? Ang sa nasa Biblia? Wala nang pasahan eh, bakit ito pa? Ayaw sip-sip sa galon. Ayaw magsip-sip sa imong agalon, kaya imong agalon, maghulga sa imong sulugon. Isip-isip.
O, ikaw na ko nagwali na. I'm sorry sa mga masukuhanin. Ikaw na magwali ha. Makabot sa panahon. Pasig ba ikaw inagkasigingon sa Ginoo. Kung naanay katalagman ka ninyo, naanay kasakitan, naanay mga katalagan mo, o ba'y pagsampit na ko? Na preparasyon. Mangandam ka, kay hapit na ng anak. Amen? Mangandam na to siya. Ang hindi mo mangandam, bahala mo. Basta kami nangandoy pa. Tama? Sa Kisugo. Mana ni karon ako man. No? Ang hukom batok sa anong banay sa Joda. O kinsa karon ang mga putiyo. Sige. Kisugo ako sa Ginoo. Kaya, kini, mupalag na po sila ani. Kisugo na sinuli. Oh, sige, ako na sinuli. O sige, kisugo lang ko sa Ginoo. Sige. Tama? Isuko ako sa Ginoo nga ipasultihan ang harian mong banay sa Juda nga mga kaliwat ni Hari David nga ang Ginoo na ingon. Okay. Di ba kaliwat ka sa mga akong ganitunan? Kaliwat kunod ni David? Tama? Yung kaliwat ka ni Kristo, kay si Kristo, pila pa kataliwatan unang ng tao si Kristo na? Yung kaliwat ka ni Kristo? Kung kaliwat ka ni Kristo, ang iyong kinasama ni Kristo, may sunod ka sa iyong mission. Yung isa man yung mamahanin sunod yan. Buhat kung laing mga importanteng mga daw, di ba? Naman na Biblia. Di kalabutan ko haamos yung kapistahan o iyong mga kasaulugan. Tama? Agad. So, ang atong maalamon ani, ang tinuod mapan, hindi mo suko ani. Ang tinuod ko na pastor at ipilit sa Ginoo kung masukuha ni. Ano man? Mulay pa na. Pero katong na salat may ko ani, musukok na sila. Tama? Tama yan. Sige na po. Padayon ang bud mo. Padayon ang bud mo sa inyo. Kung maana na iyo, wala kong ko ng paling kinaiya, no? Tama? Tama. Kamu po mga nangareliyon, mga reliyon din ako, huwag po mo mas maayo kada adlaw mo dito na magpakaon sa inyong kanay. O kaya naman sa Biblia, magkakadlaw, magpipon po na sila. So ako may kumbinsi, tanan. Kaya karoon, grabe na karoon katalagman. Kinahanglan na tayo di oras. Isa ka oras lang sa ito, kada adlaw. Mag-iskot sa kailangan kasalatan mo, the earth, magtuon na. Karoon, makakaptag ka. Amen? Amen. O kamo mga pare, mga pastor, o kanakaapag, o kanang isang radio, so na pagbasa mong Biblia, ayaw mo pagluluhod yan na wala mo na usap, kaya hindi mo maalamon, kaya wala mo makausap sa pinatan, kaya hindi man malumang atong pag-apong ano na tayo na sala. Seremonyas naman na, ha? Palisiyos naman na. Tama na? So, shout out sa mga maayong pastor, maayong pare, tagaan itong panahon karon ang kalibutan sa pagtuon ng himong kang maalamon karon ang mga tao dili umuli ko. Ha? Nga katulungan sila ng mga nani, mga isa ka-adjust kasi, wala na sa Biblia, Yung ang tapukon mo mga patay, magtapok din mga agila, nasa Biblia, wala. So, sige, nag-iwan ang Ginoo, Hari David na ang Ginoo na ingon. Sige ha. Ako na ni, i-care off din papaginsas ni. Wala ko na pag Ginoo sa katungog, wala ko pag Ginoo, naawa. Kisarang ko, naglakaw ay ko, kasort ako. Naluoy ko sa mga tao na noon ko na atong pagtuo, maayon ay pagutang-putang ng mga ribulto na dito pero kinaiya. Naglibang hanay. Wala na usap. Tama na mga religion ay kung kita na ibuhat. Amen? Amen. Wala ko na ingon, mabiyahin ninyo na ang inyong mga religion. Wala. Mga tinako na sa religion ba? Kung isulti. Naandang pagtulunan na mo ay makaluwas. Kamu mismo ang makaluwas. Tama? Kung kamo dito sa Ginoo, kay naananig sa inyong kasing-kasing ang templo sa Diyos. So ayaw kong mga bata, tawaran ng pinikanan, ayaw pamalikas, ayaw paglibak. Ayaw pa sila kong sober. Ako natawari ako, wali kong nilapos kaya. Ayaw na mo. Amen? Amen. Ako na ko isulti kamaturan, kaya katulad maalamon, maangin din no? Kumain naman pula sa sigdibatin ako, di ko magdibatin ako. Pero nag-isulti ko katawanan na dugay sa ibig sa, di mo hapon naman ang Biblia sa simbahan, sa taon. Na,
ato matamutuo sa mga buhat na way iparsakot. Di kita maghusay na. Mo ganin natin mga balakot sa itong barangay, balakot sa itong gobyerno, kaya parang basahan ka ng artikel. Na sa kaluwasan po, na puti balakot ka kung basahan, magbasa po ng Biblia. Kung lima mo ka po, niya isa na yung relihiyon, niya mag-iiya mo filosofi, di ka po mong paghusay na, di ka po mong malinaw, no? O, naglungay mo dito, siba, pagkaban dito, nagdadot tayo mo, niya, di makira. Nagunay mo, niya, naanin niyo ang sipan. So, musulot mo sa simbahan, kung ang mga ninyo, dahil sa ninyo ang gagawin ninyo na. Pasay lukas ako, yung salingan, mga ako, kapag nilipat na sa'yo, ako mutang ka rin. Ano man, di mo po na buduol ako, mutang na sila na ako. Ang problema kung ako buduol, na magilig kung uling filosofi. Tama? Pamagin ka mo, kanako ko. Manayhin mo ha, ipatunahin ninyo ang hostisya o pangalikti ang mga tao na gikan ni Antong Bukot. Muli pong kanila. Okay, panaligtan yun ako sila. Kamu, kaya naama mo na ako, panaligtan dito mo, kalibungan mo. Amen? Pinagi sa mga seremonyas, pagbuhat o mga butang na langit lang, mga tao na langit lang, jadi mo nululo, panaligtan ka mo. Libungan mo anak, para na kung pagpapukon mo din, mga gila. Okay? Klaro magiging kayo, no? Hostisa. Ang sama yung hostisa sa inyo? Naami hostisa sa inyong pag-ampaw na mo na kasalangit pagkain ko yung ngalan umabot ka na may ngarihan matuman yung pagbutin sa iyo kami sa langit. May katubat mo mga iyot na wala ko nagtungan. Wala kita hostisa, maglakad kita. Ang kalagaw na mo sa magkakadlaw, ihapag ka na mo karong adlaw. Okay, manayot ka karong adlaw. O ang sa espiritual, kada adlaw din dapat makadungog ka sa pulong sa Diyos mo, pagkaon. Tama? Eh kung may kanan adlaw, sobra pa manggali at magyatag pagkaon mo, nagbibil ng tampo kanig. Tama? Wala pagkaon. Tatag ka na mo karong adlaw, pasayloan kami sa mong mga sarakinon sa pagpasaylo. O mauna inyong bato buhaton. Wala tayong hostisa sa Ginoo, wala tayong katubod, mga iyo. Yan, wala matala ka pasaylo. Ginawa pasaylo amin sa mong mga salain, no? Dito ka nagluluot sa mga ribulto, pero wala ka pasaylo. Kung mabuhay ka itong ribulto sa, anak, di ba nag-ingon ko? Ayaw biyahe sa dinhin, sa altar ninyo. At kung sa imong tawag ka sila nagpakipasaylo, may hostisa ka ng mga iyo. May katubod kang mga iyo, bakit nagbuhat man ka? Tama? May katubod kang maingon, mag-ipasaylo mo siya, kailan mo, ipapas naman yung wala naman ka nagbalik-balik o mga istorya na inyong ipasaylo. Tama? May katubod kang upasaylo ka nag-ikaway, mali mo siya. Kaya ang problema, kung wala may sada, hindi naman yung mong pasaylo, masabot yung sadaan. Wala ko na ayun ang komentaro na, di ba kung sadain na siya? Kaya di na makita, amin naman sa, manglibang dali, aw mo, na siya, naman lang, ay, panglibang, ay, pulukom. Kamu po tayo na pulukom, buhali lang, gusto nila, amin, o tama mo. Dito ko pa sa iluwa sila, iwasay sa iluwa, nasayo na rin siya na malubag, anak. Ang importante na kabalukuhan sa akong baruganan. Mautuloy ako kung Ginoo, mas butan pa manggali ka gawin na sa samuha. No? Tingnan sila, mas makasasala pa mo. Tama? Kaya maigo mo sa, mas maayo kung dakong sala, ay mas dako ang iyong ibayad. Kaya sa nagingon sila, naghukom sila, sige silang anak nito, gamay sala, mas gamay ibayad, saan nagpataas sama sa audio. Dili ko pala yung mga kawatan, mga dili ko anak kanila niya, Ginoo, sige kong simpan dito na, kada Domingo na ako dito, anak ako nag-alaga, napakaon mga ko, nag-amin mga ko sa mga lahat, wala. Itong pagkain, si yung umigo na muna sila, toong mga binuhat mga sa tao. Parang maingan na muna ang pundasyon, ang simbahan mo na dagan, yun na nag-ilog, 30,000 kape, karelihiyon. Na nag-inuman si Kristo ang akong templo, duha o kulong magisugan ako sa taniwala. Na magpili-pili ka dito, masyot-syot kulongay ka dito, kaya magminsan mo ng mga pangalan. Maoro ka inyong balik-balikan, o ka na inyong filosofi, isbilahan, sa inyong mga tinuan, maoro ko na inyong basakasako. Maglukso-lukso. Tama?
Klaro man ang title o karuko batok sa ayan ka na, humanon. Ikaw mo doon kasuntiyon, ma-explain na kanya, kasuntiyon na lang kakulog, di ba? Bitin ka. Di ba? Isa, ano man isa nakasala na isa? Sana, kasangilan ko, di ba? Explain ba ka? So, sabot di mo kay wala mo ka. Mana na article kung yun na kani sa arson, kanang personal grata o sa nana. Basahon na on sa ang kahulugan, humanon. Mao ko na ang Biblia. Nag-away ang bana, umanang puto ang kakuan sa bana sa sawa. Tama? Kanang baba ninyo nga libakira, basahon to kung sa ang dila. Onya kada nag-ingon sila nga makaluwas dili makaluwas ang buhat ko do okay ra basta na ipagto basahon mo na niyo ang article na sa balaang kasulatan niyo pakita ako sa inyong buhat o pagtuo o buhatan sa Biblia di ba mao ta yung basahon unya kung naa ka sa simbahan ayaw pagbasag lain dito nga teksto imo hatong katabang ka sa simbahan o pangulo ka sa simbahan imo basahon kung sulat ni San Pablo kay Timoteo katabang sa simbahan mo na imo ang artikel so nagbuhat kami nung balaon na ko nagbuhat ang mga puno nakatay baylos na balaon ang dili makabalawan o dili makabayan o dili makabayan dili tumalayan dili na daw atong membro naman para sa Biblia dili mana sa Biblia nalagda ka sa tawaro na anak kamu nakatabang sa simbahan basahan ninyo ang naagit sa balaang kasulatan haron kontento mo nga magwali may katungod magwali ang katabang sa simbahan tinalang mo so tao sa tulong ito maayo ba kinaiya may pagbatasan di ba kayo talaga sulat di Timoteo sulat di San Pablo kay Timoteo mao na ang inyong basahon di kayo nag-install ka diha o niya naamot kay pulpito nagbuhat ka laing simbahan ya kanin wala pa rin nagabasa kamusta na nabasa mo Biblia wala magbasa lang mo Ebanghelyo katong Biblia na po dito sa inyong seremonyas kunya ang nagwali wala man sa wag mo nagbasa saan mo pagkasabot ninyo kaya dito sa kasabot sa inyo basa kaya na ikaw man po dito bantayan ninyo minit na magtutulong magbuhat ang istorya ang subilanon yes tama, di ko suko na po din sila bahala mo wala hulong ni kalibutan pero nag-ampo pa ka mga pinili gilain mo sige tama sige tani pero sige po sa ingro nila balik sige luhod tama luhod na luhod good mo anak mo ko sa pagkuhan posisyon ko mo diyan o karoon mo magwali karoon padaan ka sa bibig okay tama yang kumpra na ita minanan tas kuban no jadi kontrol data po naghukom ang naghukom ako wala ko naghukom ha kay kanisya o ang hukom batok sa anong banay mo kinsa na nagpahari diha nagdalang apa sige mananin sa ikaw Jerusalem anaa naglingkod ibabaw sa mga balok sama sa usa ka bato na miditoy po sa matagal ang panahon na ako di na yung tinuruan na lahat ito yung mga law nito asa ito ibo mula mulaman apan ako ang Ginoo mo'y naging-away ba ito kanimo kinsa man ko yung dito kung di ka sa makamatay ni Kristo ibabaw sa bato kaya wala na ilahin pulis wala na dito presidente wala na nandito kaysa dito ayan naman nahingo kaya na yung mga diehard na kaya basi hulog ng kalimutan ko yung dailaan ng Espiritu siya dito doon ako kaya nalagka ako bumarin niyo tama ito ibo ko sabi ninyo ang gobyerno karoon matalik hapit na natin takilid kuhaan na lang na ninyo ang inyong mga insurances hapit na natin takilid
Kaya naman, kung awa ka ron, abin nyo ang gasto karon sa itong gobyerno, ako kayo. Kaya sige na tayo tayo, dipati-dipati, anak nyo, lato ka na gasto. Kaya, ang gato na ako pa muna, bumuhi mo po ng kwarta, para daghan mo po sa tao. Tama? Kunya, naman sa Biblia, mayroon na po sa nanaan sa Facebook, nanaan sa Biblia, ay, mag-away ang inarihan, bakit ako lang gisulti ninyo sa una, kaya wala pa man ko nakikusay din sa Biblia. Nakano wala din niya, mayroon sa wala, magpotong na ito. Nagpotong lang ito. Ano? Mga naayaw na ilagay, mga naayaw na rin. Iwala ni balik, kaya lok mo balik sa Diyos. Sige, makikuyo sa ginupaan ako ginoo. Kaya lang sige ko na ito, musubot ng mamatay. Ako musubot ko mamatay, oy. Para lang na mailhan sa mga tao, ako nahigugma kanila. Huwag po si Duterte. No? Wala, nagdilit makamis, no? Sa Katoliko, sa unang, sa Kagbunya, sa Katinuhan, no? Binahan pa na sa unang kayawa ko si Pamalikas. Pero siya karon ang presidente na anda magpakamatay para sa tao. Magpatay o magpakamatay. Tama? Yang balusan ba? Kaya nakapatay siya. Ang Diyos naman, magpatay. Oy, ayaw yung mugtuwa na, walay katalagman na ito na anak itong Ginoo. Parang dagan malagi na nangalumpag karon mga nasod. Ayaw mong tuwa na, nagdala mo mga hapak-hapak na yung mga cross na dito. Na dili ka mamatay, dadala na rin nagbungkag malagi na naamatay mga binuang na ilangan. Tama? Kaya kung wala namatay, wala ang isulot sa inyong simbahan Lipay man po na dito, no? Kay kwartang po na. Napila ka tuig, minsan na po na, kwartang po na. Tama? Kung inana katanan, isa pa may mualagat sa tao. Nang musulog na dito, maglingkod ka sa mga merkado, nga naglingkod sa likulang Pinas, wala sa Biblia. Na ikaw, Jerusalem, anahan naglingkod sa ibabaw sa walo. Si Pisi, isumbingan lang ni sa una, sama sa usang bato na mitubo sa atag. Apan ako, ang Ginoo, mo'y nag-away ba ko kanino mo, naghain din ako sa lutian. Ginoo, ano ako naging gamit Ginoo, yung balong dito. Ayaw ka ba ng anak? Ako ang nagsuko kanimo. Ako ang naggamit kanimo, kay daghang naggamit sa akong ipangalan. Amen? Siya nagamit ako man ang replik ko. Kung sa dahil sa manag. Dili kong nagaan, kamo managaan. Tama na yung gingon, hindi matapos sa kaliko, sige. Kamu managal, dili mo mamatay, sige, dili mo mamatay. Kaya dili man sila muto, sa akong gisulti, nga, isa kagatos ka ito, isama sa isang katanulo sa tubig. O ka na ginoo na, di pa na ako, sige. Palayon mo. Kamu, dili mo mamatay. Mamatay mo nani, kaya tayo sa ito, mananagaan mo. So, kung sa itong buhaton, kaya kita, mubalik pagin sa ako, kung sa itong buhaton, kinahanglan, magputli o magpuyok na balaan. Samtang nakapata sa kalimutan, mangandam ka, sama ka sa babay, hakita ng anak, o bilampin. Preparasyon! Pero kung suntik, paano yung dumana yung mga garbo? Dili maminong! Pero tanawin, ako tayo katalagman, maupa na yung unang mahadlok, babalakang. Kasi yung nakaupat mga mo nagsilip ko buwalay sa una, wala ko nang inaw. Apil ko ako. Nagtuog, hindi ko maapil, makapil ko. Mas musugot pag ikong una ko. Ninyo, bahala mo. Mas mayo pang unang-una ko. Ako unang malupitan ninyo. Tama? Para ito sa una nga, may parang sa mga reunion sa Kinyonis, no? Pagdudlag ko, nung natumba, nalayo kay ko naghatag sa liturgy. Tunagal, minuwan sila! Kung wala, batos, sulugit na. Anda mo ko magpakamatay, para nang yung dili mo mapahamak. Mamatay ko, kung wala, mambudlo, di mo ko, no? Akong ipasay. Mula, kung naan, hindi ka talagang mabalaka, kay wala man ka, na andam. Tama? Mahadok man ka mamatay, kay namatay sala.
Nakabalo man ta sa atong sala na kanang silid ta ingon na tao naman ta makasasala naman ta di ba soy? Muna mahadlok ako maglinog-linog, magdahulog, magkita, magpatay, mahadlok ka mamatay, kahit wala mga kakapunandang. Ako, isang tingin ako niya, kada magkita ko, magabi. Paitigin magwali ka na ang mga tao dili ko gusto mangita. Mapapahin mo ay kahit ulo. Mula gusto sila magdali matapos sa kalibutan. Na, karon ako ang Ginoo. O, karon. Balay-bala man siya. Kung nagdumot sila na ako, dumtan sila sa Diyos. Ang dili mo toong kaniya, wala. Dili. Sako, sa mundo. Hindi mo pong Ginoo. Kung dili ka mo muto ka na kung ikaulaw ka mo sana sa tao. Kung ikaulaw ninyo, kung dili mo muto sana sa tao, kung ikaulaw ninyo, nga nasa tao, ikaulaw mo ka mo sana. Nasa Biblia, wala nang nasabihan. Ingon ko na apang ako ang Ginoo. Katong nintoy ko karon na, ibalik karon sila buhat kung ihan balaot. Yan nasod. Nintoy ko kung ay nag-away ba ito kanimo. Nag-ingon ka na walay makaatake kanimo o makasulod sa imong mga kuta. Wala mong yung makasulod dito. Kita, mga tanan ko. Tanan yung amahan, nagituuhan niyo yung amahan. Pangutangan, kasulod mo dito. Ikaw mo, wala mo mga sabat mo di mo kasulod. Yung mga ito kasulod kung naghatag mga seremonyas. Nako, pangutangan niyo na. Ako na naiklaro, pangutangan niyo ng pare. Kasulod na tanong pare. So, kay Bulawan, wala kay putin sa lumpati, mamukpok, nagkaskawas. Search niya na ay, nanano po yung na-explain po, pastor, na-explain po, di pa rin sa, ito, ano na ba nag-research, no? 800 plus na may program sa NASA. Ako na nag-isulti kay, ang ino may nagsubo ng pabili man ako makalagdag. Ang ino may kugingon, pasayuan sila ginungo pasayuan, sige mag-ikugingon anak. Nga ang Ginoo mag-ginagsulti anak, nagsige sa bila. Kaya akong kasi-kasing maluoy mo ko sa tao. Pero ang Diyos musuko man kay ningon sa balik ko, dili kalinaw ko di espada. Ako aning ipakamatyan, ako aning, di ba, amahan, ako panikalbulutan, iyan ipakamatyan sa krus, o karon kanunay na itong bagyon. Kapila ba niya isa mamatay? Na, dito tayo magluhod sa patay. Dito tayo magpulaw sa patay, na wala man tayo nagpulaw sa itong sakit, sa itong sala. Nasabot mo, anak? Dito magpulaw mo, anang sip-sip, anang huwag man na nagsulti. Nasabot mo? Nalaamas Biblia? Buhi ako ninyo sa inyong binatan. Buhi na ako kanino kung nagtuman ka mo sa akong mga sugot. Na, kung naamo dito nagsugot sa cross na patay, kaya ka mo may naipiti sa espiritu, katulad naman yung ipigdili na sip-sip. Buhiwan po na ito sa Bani Maria, kaya mga santos dito. So, kay gamiton man yun nato ng mga taong langit doon noon para makasapit na. Wala sa Biblia. Di ba ito ang imong anak mo reflex sa itong kinaiyak? Tama? Pero naamang isa kaya doon sa kapos na na. Pero majority yun sa imong kinaiyak. Ang imong kaliwatan kubuotan na majority yun na sama-sama sa imong kinaiyak. No? Ako bitapos si Pagpista. Wala na pala ako kapupo na ni si Aling Papa sa una kulawan kaya itong mga ba ka ng mangumbira. Ulit na siya sa balay no, sige, so ulit na dito, mukha na nagpulat siya. Ay, importante dito, nakakaon sila. Dito, mambodo. Ako, pagkaon, pagkaya nakakaon siya. Ikaw na, mauwaw ako kapasi, naapit mo abot doon. Ang ako, ipakaon na lang. Kinakaon mo na ng ilan. Wala na may problema na ako. Sa ito pa, kaya akong tagdinig na maayo.
Pero dito po, nakarason mo, naigo po tayo sa ano pamambilan. Lang, kakalang gamay, lumagdali, di ba? Nasa Biblia, no? Kung saan pagpamambila. Yung wala man nag-explain po sa inyo magwawali sa pagpamambila mo, ni nagpambila ka ron, mga yabong sabaw. Kasagaran po, mga Kristiyano, lahat ito. May lang itong naglingkod sa likuran ng pinasilungan, kay mikos-mikos kamayo dito. Nagugay na baka mundang. Yung katoy itong uban dito, linatan na lang, nag-ilo pa, nagayabo pang sabaw. Ikaw ang tag-mikos-mikos dito, ikaw ang naglingkod dito, sultian sa mo inanaon, pagpamambilang, ikaw mumuhat mo, pag-uban mo ni mukha, papuliwan mo na sa mong likuranan. Kaya kasi mayroon ka nga, ikaw may nagpataas, ikaw boss. So kung mamambilang, hindi mo ikaw ka, o nilinatan na, ay mo, pag-ulbol, ikaw sa palipagluto, ha? Ha? Sa garang yung kinaya mo, limak pa mo. Sa mantokin, linatan ko niyo ako'y labing makatinda. Pasalamatin lang nga, inaaka dito. Pasalamatin na kayo uban nakakaon. Ayaw mo na ang imong kaugalingon. Wala ka sige bitang background na ko sa, di ko kailangan. Tapanga ko na ni. Di ko, wako ka tinawanan. Ayaw mo, anak, una-una kasi mo sarili, wala ka na sa uban. Di ko ganahan ang pagkatimplahan. Di ko, na lang, ganahan ka, hindi ka mukhang ayaw, ay na papagulbol. Kato day, majority na ito, naganahan na to. Huwag ko na yung kinaya. Mayroon mo mahukom dito, wala na gaganahan ang yung silingan sa yung kinaya. Kaya gusto naman kami, imuatanan. Imuatanan rason. Nga wala ka na sa Biblia, nakuha mo ba dyan, naamo sa Biblia, amen? Naman yung iko, kita, ika. Kasi, i-search niyo na, nag-iwan ako nga, tuon ng Biblia, kasaan niyo sa pagpumbira. Nag-iwali na? Di mo muna iwali nila, maigo mo muna sila, kaya nag-likod mo muna dito. Iwali na, magsuri-suri sa dala, mag-likod sa halang doon, mga ano, di mo muna iwali nila, di mo lang pasabog, maigo mo muna sila. So, imikos-mikos nila, wala ang kasulatan. Tilokso-lokso, mga tinako sa relihiyon. Okay. O ka na niyo mag-istot ko, mga tinako. So, nulig, ibihaman nyo. Nalaman na, mga tinako, no? Sa relihiyon. Gawa sa itong mga maayong relihiyon. Mga-appreciate yung itong mga kapos sa relihiyon. Pero na ako'y kapos, lang nyo, kung sino mo, kinsa po. Kapos na gawali ko dito, di yung mga kapos dito. Nakasyot yung mga kaupan, ikan sa uman, yung sa di, pariano rin sa kaputi, yung sa gisi-gisi, ay, wala ka sa natuman, ano man, ano gisi-gisi, nagmataas mo kanina. Ang dinawan mo magtutodlo, nagpuyok uban kanino. Kung unsa yung kinaya, kung unsa yung ikaon, kamon ka dito. Kung unsa yung gibisi, maupod ang gibisi. Tama? Karoon lang na-prap na ko niyo. O kung talong-tong mga nina, no? Backtrack lang siya. Sa ko ba? Mula naligo ako ba? Bago kong naligo. Amen? Na? Dali, anak niya. Ako na sa kawas. Di man ako nidagon. Kaya magpuyok mo ko uban ninyo. Kaya kung mato po dito, kung bata, kung anak dito, maluoy po, mauna po, maluoy na ko, no? Kaya si Kristo ako, kumato dito, di ba no? Tama ito, hindi kang ibigin. Dito na, kaabang si Kristo sa labing ubos. So, magpa-ubos mo. Kaya ako man, para makatotoo ko, mag-mupras ko, para matotoo man ako nagawali. So, luguan mo ko ninyo. Rapi man ko, magtutulo naman ko, dili mo ko pare, di ko pasto. Tama? Nahimo na kong pastor, o nahimo kong pare, tungod ni Kristo. Siya may nagtulo na kurong pagwali. Dili man ko nagkuha ko pulpito na ay amahan ako dito hariano ni Nitoy po, ulit man anak. Siya ang nagtulo na ko. Na ang gusto na ko, kapig na ko. Ang dili gusto mahipa to. Nga, nakailan ni Kristo na Espiritu, maluon mo, magpagpagpagpagpagpag ako, yung nga ka naman, kung sa ito, hindi na okay na, ha? Okay na? Kung hindi mong pali din sa kalimutan, kaya dagan ng mga anino sa tinuon mo pali, di ba? Asa na magbasa din ni Boy?
Sulat ni San Pablo na to sa Hebreo, si Kristo ang tinuod ng Pangulong Pari, apan din sa kalibutan, din sa mahimong pari, kaya ano na may anilo sa tinuod ng pari, kaya si Kristo ang tinuod ng pari, manghalap na sa ito, galing na tinabuhi. Mali araw ng halap. Mali din ang mahay ko sa Ginoo, mga reklamo sila, remind sila ko, no? O po na ko, ang Ginoo, kanus ka pamilitaman ako, kasi matigulang ko, mapangan ako, mamutot na ikong papa, maminaw, mabahan ako, silang mga wapo-wapa rabani. Di mo mga imo? Di mo mga wapo-wapa mo? Ang tulis dada. Ang tulis dada. Minsan, kanyang mga kuwapa, mga makot, di mo manip ako. Ang tanong mga kuwapa, mga kuwapa, mga anod na sila, di mo manip ako. Ganyan ko naman mga kuwapa mo. Kaya mga kuwapa na dito, mga matay na sila ko lang na. Ay, kasalanan na kami sa nanunglo ng lahat. Istorya naman na nato, no? Sige, ako na mga guwapo-guwapa. Sige, kasi mga guwapo-guwapa. Kung mga makot na sila. Naglimog ko ninyo ba? Ganyan, ako ng guwapo-guwapa. Wala ko na nilimbag ko. Hindi ba ko ba mo? Tanawag yung baka no, makailang kayo yung kami, no? Noong makakot, no? Naula ko mo sa sarili. Maupod na ang atong pagtuon. Dili mo ka maulaw akon nga nagwalit ang wa ka nagkuha. Mao na nilod ba nga ni mo no isyot tamon ko sintuhanon. Dili ka maulaw nga maingon ka tuwa na sa langit nga ikaw di mismo dili mo sulod sa langit. Di ka maulaw nga nagluluhod ka luwas sa siya ikaw di wala kung kadamin kamot nga maluwas ka. Di ka mo ulaw nga naglingkod ka sa plan nila sinunggan nga imong ipasinunggan tutulog mo insinso ipasinunggan mo niya naglingkod ka dito wala kang maulaw nga basing mahawaon ka niya maulawan sa kalaganan ingon na wa kay katungod nga mulingkod diha kay dili ako ang naghatag kanimo kay dito mo sabi ko boss ikaw akong maligoron diha patay na wala karoon ako itistingan kamo mga guwapo-guwapa na, amen? Amen. Mangkat yung mga guwapo-guwapa, mga makay. Simba ko. Tatawa, no? Balik ako man, ikaw pa yung kusog kay Kimeng. Sino pa pilingon, tama kayo. Ang buti pa sa mo, bisa kung sa ito manangkoy. Ang bungan na sa Diyos. Kaya kung moingon na galing ka ng mga ka, imong ginsod mo ang Diyos. Nagpakalaw ka sa Diyos. Kaya nang ibutang kanya, kaya paano po rin tama-tama mo. Kaya basi masupra po ka kagwapa, mura po ka kinsa. Tama ba yun na siya? Na? Yung magwapa ka, mura pagkikisa ng pagkaas, muaki man ka. Kay sikat man ka, pinalikod man ka, muaki ka o mga pagsulay. Mubalik ka kamakot. Pero ulo-ulo na pagkisikat na mga sugot ka. Natama na kakontento na kasi yung panakoy. Sugot mo, muna na yung now. Sugot mo. Muna na yung now. Dinadua sa ginagawa yung muna na now. Muna na yung now ba? Sugot mo. Sugot mo muna na yung now. Dilitin mo kayo, los pa man mo. Pero okay na sa kayo mga manandas pa lang. Di man na siya. Pero ayaw pagmahay sa Ginoo. Mamauna ko nga. Nung pasalamatan na ito. Ginoo, sos, kung kaupo na buhay ng wako karon no, nakapag-ako karon si Arlene na buhay, nahimo na buhay ang Cortes si sa Pagwapa niya. Panginoon, sige na ka dito uban-uban dito, nabayaran na kaya na kay sige sa likod. Tama?
Yan si Lili na, yan yung nawana ng pugna na, away na mo dito. Nasusunod yung artista ng gwapo nino. So, kung mga nakita ko noon, kung mas maayo ka na konti mo na kay gwapo tanan si Diyos. Malipayo yung tatanunay. Kaya kung hindi mo kontento, hindi mo malipayo mo. Maulaw mo mga tubang. Tama, Krik. Kontento na kasi mo muna na, hindi mo lang, Krik. Mauna na. Tama pa ngayon, gusto ko talagang balik sa iyo, yung mga ganyan. Tama mo. Ano pa? Kung ano siya naantok pa, wala masulti kung saan, hindi ko wala naman kung yan. Pero, hindi ko makuha nila. Tama? Di kung wapo ko daw ay kumulat si Coco Martin, daan kayo tapok na konti. Yung po, so pagkaroon nun. Tama? So kung sa ihatag sa Ginoo niyo paglipay o gamitan na nakamuduol sa Diyos. Ang wapo na kayo nun, mga dapat ito, di namin mga ato dito sa ni Kristo. Tama? Kasagaran ko dapat ka, di na ito mga ato ni Kristo. Bukod mo na mo, nagsipa mo ko, nang si Kristo. Wala, dito ay! Di na tama sa Kristo. Dito na mo sa inyong supor na ngayon supor na uksopor. Nabiyaan mo anak kumagantos mo. Di ka tigulang niya, ina, puluwaw ka na dito. Mawata na po naman. Kaya si Kristo, ana, sa labing ubos. Taro, ana, eh. Di ako maikot sila. Kami na makahumad sa Biblia, kami lang. Kung sila nakahumad sa Biblia, nga ano, nasamot man kadautan, karong kalimutan. May problema. Kaya tayo sa kumali mo, ayaw mo ba gani? Kaya karoon gani, nagpulaw na, ano po yung nagpulaw karoon na. Sa taon-taon na, ano po yung nagpulaw sa cross, mora po ng kanahunan na kung magpulaw-pulaw na. Kanya, nag-isbot na dito, mga mogalaan. Nagpasanay lang na dito, na wala na nagtungan. So, alis yun. Nabi yung tanong kung hindi tawag na nila dito, no? Ato, no? Pero hindi ko kapulong sa espiritu, kaya makita mo na ako itong nagpakaroon na dito. Nagsigig gamit sa iyong ibalahan, matukan ang pabuti sa iyo, tabi sa langit, huwag mo nagtungan. Pasaylo ka kami sa kong salawang ng kapasaylo. Hindi ko madul ka kagabay dito. Mo itong binasa ko na angin. Nagkurong ko sa pagpugong sa espiritu. Ipugan mo ng espiritu siya kasuko kung magahulog ni kalimutan. Yung iunukod sila, wala niya na sila. Ano? Padayon mo doon mo. Basta ako, padayon lang ko sa ako nakita. Kung ako nakita, itong mga tao na maalamon, ako isugilod dito. Ha? Ha? Yung sahay, natutunan ko. Tama? So, mga gwapo, nagkapara sa Ginoo? Nalusokot ka mong mamatay, kaya gwapo ka lang. Tama? Sugot ka mong mamatay. Mala mo dito. Kalbogan dito, mala mo dito, sugot. Musugot ka mong mamatay. Mala mo na mo. Ikaw tawahan na, abinagpatay kasi mong lawas. Dili man, pipika naman mo, malabo naman mo. Kaya nagbuhat o sala, sige kayo pataas. Pura ka nagpatay sa mong pagkalingon. Nasugot ka mong matay? O, biyahin ninyo ang sala, ang garbo o kakako. Pero sa tawanan na, simba ko eh. Simba ko, yung wala ng tahod sa Ginoo. Ang simba gani, tahurog si Kristo. Simba ko, hindi Ginoo ko tahod, gusto kong kalugdog ng Ginoo, tinayad kami, gusto kong ulan dito. Diyos ko Lord, na-landslide. Ano, ikaw yung nasingon, sabihin na ano yung mga katalagman, mga milagro mo, pahinoon yung pasapit ako. Wala pa ko na, nandam. Apan, o sige na. Mo-atake mo, hindi ka dito sa nag-ingon ka na walay maka-atake ka nimo o makasulod sa imong mga kota. Laro na ko na. Israel no. Dito ibo no. Apan, silutan ko ikaw tungod sa imong mga binuhatan. No? Ako'y na nagwali anak.
magtuo ta. Nana sa Biblia, kung saan mo pagkita nga ikaw ba ay mo kung wala kay buhat. Dili magaling ka makahukom sa hubog kung dili magpawaldog-waldog, no? No. Wala ka mo naringlaan, ha? Oy, bisag wala tayo binuhatan, basta nagtuo lang ta na si Kristo namatay. Huwag na baluwas na ta. Karon, si Kristo ba ay hukman? Si Kristo hukman? Kita man. Mo na yun ang mga tao nung hindi na mubako. Kaya giwali nila, tuo lang mo. Tuo lang mo anang inyong amahan diya. Tuo lang mo, kao lang mo na. Maluwas na mo. Hindi nila mubako. Puro sa rin ng balya nanunod dito. Hindi ko na yung kaliwatan ni Kristo at prahurot na. O isang tinga. Kaya isang kasi ni Mayas na ko yan. Sorry kayo ninyo. Ay kung may yun, no, ay white, kaya ako naman may mag-alpos kung gabi yan. Ay musukok siya. Kato ng mga taong manamon, makatugkad nila. Katong ipaila silang pastor na ang Diyos Espiritu. Ipaila silang pare na ang Diyos Espiritu. Holy Trinity. Na nagwali yun na sa otoridad. Kinigibalaan sa mga apostolis. Ipakamat yan. Dili na yung pulpito, wala nang pagkamatay. Apan sinutan ko ikaw tungod sa imong mga binuhagan. Sunugon ko ang imong palasyo. Ako'y kalitso naman eh. Lakip ang tanang butang. Libot nini. Ako ang Ginoo. Mao'y nagsunti nini. Ayaw may uhog ang akong gigamit. Kaya nalipay ako papayo sa bilangga kong sulugon. Kung sa iyo ko ipagrunsan ang Espiritu na magdala sa akong pangalan. Nilipit sa sama sa dituon sa akong panakway. Kung nalipay ako sa mahal, nagipadala ang Espiritu na magdala sa akong pangalan. Dili sa mabaw o ang iyong kinaya. Hala, patulang ka mo. Ayaw lang inyong pagmitin akong gigamit. Hala, patulang ka mo. Wala man po sila nagpukong kanino kundi isulti lang ng kamatuoran o katong kamatuoran mao'y maghatag kanino kagawasan sa inyong kaliwan. Mulano sama sa usa kadalugdog ang iyong tingog o magpuyo uban kanino. Ang kalinaw ituloy ko na usa kanino. Ino na po kanina na napagin mo na. Parayin ko sa inyong Ginoo ng Aman. Pilihan ko, makakong, kay isa-isa ng kamatubag o kakuhan. Ako ang kakuhan. Nakita mo din ako ang langit. Nakita ko na ko ang impyerno. O nakita na ko ang pagpungyutan na ako padilin sa itong kalibutan. O na ay mahabing mabuhay. Habang makubos-kubos ang kagalangan, ipili ako, tingon na mo, awitan mo, pili na itong ipili sa Diyos, pag-ipahaan. Ipili ko kamo, wala lang kamo na akong ipili, kundi inyong palaan, ito ang sa kaala, ang ipasiluhan ka niya ito. Kung karoon iyan ang ibubat ang silyo ni o milano ang karos tibok kalibutan. Padagaan ko kamo mga kaaway aron makik-away kaninyo. Padagaan ko mga kamo manggugubat aron makik-gubat kaninyo. Tanawa karon ninyo ang kalibutan. Tanawa ninyo ang dagat sa panahon. Magtigo lang kamo magtanaw sa dagan sa panon apan dili kamo magtanaw sa dagan sa kalibutan. Ang kalinaw ibilin ko na usab pagkaduha kaninyo pag-awit kamo na malinayon.
Ako ang mga ibaw na kanunay kong ipainom sa tubig. Ako ang mga gigutom na kanunay kong ipakaon. Ang tinuod na nagatiman sa karnero na pag-agaw, tanawon ang iyong mga karnero, wala pa kini nalitag o wala pa kini nawa anong tanaw na. Awin mo. Bugawas na ang tako. Di ka mo gusto. Pagkakalik. Di mo gusto ang masakit ko kanya. Balik mo ko niya. Ay, sakit na kayo kong kasing-kasing. Wala ko'y kaalam mo ay tatapos. Wala ko'y pasigar po. Nibiyak ko sa akong tahan ng mga pangandoy. Tuwag kayong pangitan mo ko siya. Magandaan ko sa kasakitan. Pinagaipayon ko yung tubig. Ang tanang na naging batok na ako ang ikalutan. Pasaytuan sila Ginoo. Imusukot sa kaya. Dili na ko lang po mga liupo para nila. Punya kung maulot yung kalibutan. Mag-away na. Mulilog, mugubad. Makaya ka na sa mga tao. Tanawa kang ikantaran. Matandali-dali po gawas. Pabalang mo ninyo. Iyak ka mo kalipot. Iwan mo muna ako. Pinakailan mo na ako. Nitipon mo na ako ng mga pinili. Ituduan ko sa Espiritu. Siya ang tutulog. Huwag isugiro na ako, hindi pablik na ako para nagsuot na ka. Nagtipog ko sa taong ikmatok pa na ako. Nagtipog ko sa mga taong nang inakunalik na rin. Upang mo ng pinunyakan mo. Dili ko mabalik na pa sa inyong reliyon. Nagtipog ko sa kalpo. Nagtipog ko sa tao. Ano, kaulaw man ko nila. Pinoon pasigar ko sila. Ano nga? Wala mo ko lang ayaw ninyo o mga sobon. Wala mo ko lang ayaw ninyo si Porno. Na pagkawas ko din na suka-suka ko. Kaya ngayon ang mga baba sobrang nagkipatok na po ako pamilkin niwan. Sabi rin sa pinsa na siya. Pinoon pasayluwas niya, iluwa na pag ako ang mukaw ni Kawasyay dapat. Kaya nga ang simple, ang magagalit sa Espiritu ay pasayluwan. Anong mga tao, ang magbasa ko Biblia, diyan mangamingit sila, tapos kanyag sa, kaya ang balaan kasulatan mo ay gamiton sa pagkakon. Natito mo, no? Napatay. Masayot ko. Kung naamoy na ang ng pagtulunan, mag-ibatok yun muna ko. Kung wala ang kabasa ganit sa talaan na sulatan ng biyahin mo na ng pagtulunan, kaya po na yung tao makaluwas ninyo. Ako, di kong makaluwas ninyo. Kana sila magpakaroon mo na kaluwas dito. Pero panitin nyo ay yung pinamatan. Base, malingaw mo, ako ito ninon mo sa ipin mo. Kaya magsalig na mo, wala na mo nagsakit sa Diyos. Sayang polo. Wala mo katungan. Salamat po ba yung gabi ng ganun. Tama. 5 minutes. Bây giờ các em có một phim rồi. À rồi đúng rồi.
Paano?